Kano ako sa'yo? 180. Ito, 130. Ilang kilo? Oo, 10 kilo tayo. Bakit sinaglaro sa ano?
Sarado. Yan, madam. Pechay, ma'am, kamatis. Bilang pati. Kano ako sa'yo? 180. Ito, 130. Ilang kilo? Oo, per kilo tayo. 180 ma'am. Ito, sandaan. 130 din. Apat na kilo yan, ano ba? Yung bali na kilo lahat, ma'am. 650 lahat. Lahat po yan. Ayan ang tayo, eksakto. 120 sa mga lago. Ay, 2 kilo daw. Pa. Ilan tayo mo? Boss pa mo, boss. Kuya, 150 mo na lang doon po sa ito. Makakanda, teka lang mo. Ate, yellow cake. 170. Ini siya lang. Kahit ba mas salmon? Tilapia sa talagang daw. Talagang butter. Kami kang pagkikulian. Pegasus, Pegasus! Pinay, saka pula. Ha? Dito isa ko sa ano. Kung 50 yellow pen. Diba?
Yung mo, gold, sabi ko eh. Polio patatas, ah? Yes, sir, na yan. Tinapa, kalamansi. Bossing, tinapa, kalamansi. Tinapa, bagong loto. Bossing, kalamansi, tinapa. Tinapa, kalamansi, madam. Okay, what's up, mga? Limuka. Grabe ka naman. Lugi ka na. Kuya, babi po sir. Babi po. Naman po, pwede babi po. Tapos, pinapay ka, lama. Pinapaitan sa Arlaman, Chris. Itanin niyo ma. Yeah. Pwede marunong.
Tignan mo yun na. Kamukha niya ano. Sila ni Mama. Ano? Siya na yun. Yes, sir. Anong hanap niyo, sir?